sa inyong lahat mga kabaro. Nandito na tayo sa ating maiden broadcast ng Tinig ng Mga Marino. Naimbag na malim ka na kayo. Amin di tanga kakabsat kung ng Lucano. Mayap abat panapun kay kayo ng keng pampanga. Mayong hapon sa akong mga kaigsuunan sa Sugbo, sa Negros og sa Mindanao. Maayong hapon sa mga kasimanu ko sa Iloilo, haak mga kasangkaya na leti, maupay nga hapon idoy. Kung may hermano, si hermana sa Dina buenas tardes con ustedes. Ha, mga maastay, mga hud ko asug, ha, kutabato, halanaw. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha ilala Muhammad Rasulullah. All right na natin, kasama natin co-host natin si Admiral Impedrad, former Marina Administrator at ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinakamainit na isyo na kung ito ba talagang MLC, ito lang ba talaga ang natitanging paraan para tayo makalusot sa MSA assessment. Dahil yeah, yeah, ito ang unang pinag talaga nila na dapat mapatupad. Mapatupad dahil para daw makalusot tayo sa EMSA assessment. Now your turn, Admiral Pedrad. Uh, maraming salamat, Engineer Nelson. Una-una, congratulations dun sa initial broadcast mo. I think nanood 5.4 or 5,400 hundred uh, viewers at marami pang manonood pa siguro dyan. Um, actually, ito yung kauna-unahang interview ko sa social media o sa TV magmula nung nag ko as uh, administrator ng Marina. Uh, nice kong batiin lahat ng mga Filipino seafarers, saan man kayo naroon. Ay, um, sana makinig kayo para maintindihan nyo yung pinag-uusapan tungkol sa MLC. Uh, lahat ng miyembro ng maritime stakeholders na concerned din dito, um, mag tayo kung ano ba talaga yung uh, tamang sagot sa EMSA or uh, tamang uh, address sa independent Aye evaluators mo. ng ating uh, maritime. At um, thank e, Congratulations again and good afternoon to uh, Engineer uh, Nelson Ramirez sa success na kanyang uh, initial broadcast and this is our main broadcast. Uh, sana after the episode today, ma na natin yung issues na gumugulo sa ating maritime industry pero dahil uh, sa panahon ngayon ang kailangan natin ay maayos na industriya hindi magulong industriya. So uh, thank you Engineer Nelson. and uh, uh, discuss natin kung ano yung uh, issue na to, ano ba dapat gawin. Maraming salamat. Ah uh, e e e, sir, kasi ganito yan, ipaliwanag mo muna, muna sa kanila na may ginawa na tayong report regarding their assessment. Na yung tawag naman ng taga Marina ngayon, corrective action na raw yun. Hindi yon corrective action. Report yon Report natin kung anong ginagawa natin. But then, one thing, nagagalit na ang Department of Foreign Affairs kasi ang sabi ng Foreign Affairs at sabi ng EMSA, ang tanong ng EMSA, what have you done? Ang palagi nating sinasabi, We are planning to do this. We are planning to do that. Hindi po plano ang inaingin ng EMSA. Ano na ang nagawa nyo? Kasi simula sa pool, puro plano, puro plano yung sinasabi nyo. Kaya nagagalit ng EMSA. Ngayon. Ipaliwanag mo, sir. Uy, nag-mute ka, sir. Nag-mute. Uh, tama po yan. Umpisa ng 2006. Uh, nag-inspect na sa atin ng MSA and uh, ang huling inspection nila sa March of 2020 yun yung pangwalong inspection at uh, kung titignan mo yung ano yung um, major components ng kanilang findings laging pumapatak sa program and course design review and approval uh, monitoring of our MHEIs the the quality standards of our MHEIs are not available So uh, napakarami ng inyong MHEIs, uh, hindi kayo makapagbigay ng magandang governance sa inyong MHEIs sa dami nila. Tapos kulang pa kayo ng uh, ng tao para mag-inspect. Wala kayong capable na personnel, kulang ng competence. At um, yung pag nag-inspect kayo, kulang-kulang yung inspection nyo dahil sabi ng EMSA, pag in-inspect namin yung eskwelahan, Lagi na lang pag nag-inspect kami ng eskwela, ang dami namin nakikita. Ang sabi nila, bakit hindi nyo nakikita ito? So, yun yung mga major components of, our, of the findings of EMSA since 2006. Ngayon, nagbigay tayo ng napakagandang corrective action last March 20. Kasi ang sabi ng EMSA, uh, actually, nag-fail tayo lagi. Hindi natin nako-comply yung pinapagawa sa atin and for seven times we failed on the 8 time sabi ng Msa ito na yung ultimatum hindi na namin kayo bibigyan ng pag-asa um, we will now uh, once and for all submits an ultimatum uh, ano yung gagawin nyo at uh, kung hindi pa rin kayo magko comply hindi kayo mag-aact eh, we will um, finally make a decision so ibig sabihin nung nakaraang pitong inspection Uh, very kind yung EMSA sa atin. Hindi nila tayo uh, or uh, we need Kasi gusto nila tayo bigyan ng pag-asa. Pero lagi yung ting sinasabi, ito yung gagawin namin. Tapos babaguhin, babaguhin, babaguhin. In fact, sabi nga nila, um, sa loob ng limang, limang taon, tatlong beses kayo nagpalit ng kurikulum. So, uh, na, talagang gagalit na yung EMSA sa atin. And ang pinaka-isang issue na namasalimuot ngayon, yung MLC. Um, based on the inspection of EMSA in 2020, ang sabi noon, ang uh, nag-agree ang Chad and Marina na ilagay yung uh, MLC uh, competences and KUPs sa edukasyon. Nasa ano yan, nasa EMSA report yan. All we need to do is to implement yung sinabi natin sa EMSA. Um, hindi yung magbabago na naman tayo decision na ilagay natin yung MRC sa training center. So we have to change our corrective action sa EMSA. Ito ngayon yung kinagagalit ng EMSA. Uh, nag, Nagpapalit-palit tayo ng decision natin. Eh, when you change decision, it requires a period of time. One year. Two years. So uh, eh, so maghintay na naman kami ng two years. Uh, so yan yung issue at uh, i-discuss natin. Ano nga ba talaga itong MRC? Da? Pwede bang ituro ang MRC sa MHEIs? or dapat ba sa training center? Iyan ay dapat liwanagin natin kasi based sa instruction ng EMSA, uh, yung mga competencies at KVUPs ng um, uh, even the navigation on the management level, cargo handling on the management level, it should be taught sa uh, MHI, sa edukasyon. So yun yung um, pwede natin pagbulay-bulayan ngayong oras ito. Oh, pero isa pa sir, ang napaka-importante ito yung sinasabi ng IMO STCW Convention methods for demonstrating competence examination and assessment of evidence obtained from one or more of the following number one approved in service experience So, kung may experience ka, approved in-service uh, in experience, pwede na. O, ngayon, kung wala ka niyan, approved training ship experience. Hindi ba si Fabian may training ship yan? O, e, kung hindi pa approve yung training ship niya, dali na nga sa ano, uh, basurahan yung training ship niya. Ipa ipa sunog diyan ayan wala pa lang wala pa lang katuturan yung training ship niya wala pa lang matutunan di pala sa hindi pala siya, siya naniniwala sa training ship niya kasi dito sinasabi approved training ship meaning yung nanggaling sa training ship niya wala natutunan oh okay, yun nga ang tanong ko eh Approve training no approved training Approve simulator training where it is ap appropriate. So, kung may simulator training ka, okay na to. Approved experience. Uh, approved laboratory equipment. Kung may laboratory equipment na ganyan, pwede, pwede ka na i-assess dyan. Actually, A apat, apat yang pwede. Apat na pwede na i-demonstrate mo yung competence. Yes. Ngayon, kung bawa sa apat na yan, wala ka talaga. Eh di kumuha ka ng email si, eh. Yeah. Kaya hindi, wala kang tiwala sa sarili mo. Pero kung meron kang isa dito sa apat na to, tama na yan. Kasi isa lang naman hiningi sa apat na to. Ngayon, um, engineer, kung hindi pa rin makapasa yung Filipino seafarer for a promotion in billet, ibig sabihin, hindi na talaga siya pwede. Uh, maliban na lang kung magpursigi ulit siya, mag-aral ulit siya. Pero yun yung ibig sabihin ng advisory na ginawa natin. Um, after getting all the competencies from the four na binanggit mo, kung hindi ka pa rin pumasa, eh may problema ka na. Ayun. Uh, so uh, nasa iyo kung gusto mo pang kumuha ng MLC, gusto mo pang pagandahin yung competency mo, mag-aral ka. Pero ang gusto ko lang iparating kasi nung pumunta si EMSA, nung, nung ginawa natin yung CMO 67 and enhanced by CMO 14, Makikita mo dun sa ano sa syllabus at saka yung curriculum mapping, makikita mo naglagay tayo ng management level courses. Uh, actually, uh, kahit tignan niyo kung nandoon, nandoon. In fact, um, okay na kay EMSA noong uh, after ng 2018, uh, sila, um, masaya na sila sa ating action by coming up with CMO 67 and has by CMO, 4, CMO 14, tandoon yung mga MLC. So ang tanong ba, uh, tuturo ba natin yung MLC sa edukasyon? Of course, ginagawa na po natin yan sa CMO 67. Enhanced by CMO 14. Ngayon, nung dumating CMA si ng CMSA si, si noong 2020, ang pina-scrutinize natin kay MSA, yung JCMMC01 ah. series of 2019, na i na bagong curriculum na i-implement natin. Papalitan natin yung CMO 67 saka enhance by CMO 14. Kung ako lang masusunod, ayoko nang baguhin yung 67 saka 14. Pero pagdating ko kasi, approve na ng CHED saka ng TPME yung JCMMC 1 series of 19. So chinek ng EMSA yan. Nakita nila, may mga comments si EMSA. Ang sabi nila, okay, okay yung uh, ano nyo, yung uh, MRC nyo. Kaya lang, sabi nila, uh, doon sa BS Mari, um, 14, apat ang kulang. Uh, apat ang kulang. Doon sa BSMT, 21, 13 ang competence. Ibig sabihin, mas kulang si JCMMC 01 2019 kaysa doon sa CMO 67 sa CMO 14. Ngayon, tanong, bakit tayo nagpalit ng CMO? Yan yung tanong lagi. Uh, pero di na tapos na kasi na decide na. Ngayon ang ginawa natin to address yung issues ng MSAS sa 2019, in-improve natin si JCMMC 1 2019. Gumawa tayo ng JCMMC 1 2 3 series of 2022. Ito na ngayon yung i-correct na natin. In fact, uh, based sa pag-uusap namin sa CHED nung bago ko napalitan, willing sila na ilagay yung course packages ng second year, third year, fourth year, lahat ng MLC ilagay na natin diyan. So, kung tutusin, ang kailangan lang natin gawin, i-implement natin, yung implement. Tama, report. Implement natin. Implement. Uh, implement natin. Hindi yung ilabas natin yung email sa training. Hindi yan, eh, but, yan ang hinihingi. Hindi yan ang hinihingi na, oh. Uh, ng EMSA. Kailangan sumulat. E tama. Kailangan sumulat ka ulit sa EMSA na uh, iba implement na naman yung decision namin. Ito. Ito. Ini-implement na, na in namin. Yan yeah. ang gusto marinig ng EMSA. Correct. And then, isa pa, sir, ang, gusto, ang pinapuwin talaga ng EMSA, yung no effective monitoring right and no quality management implementation. Oh, right. EMSA is asking us, since 2006, why do you have 90, 127 pa ngayon, o no? 1994, no? Yeah. Uh -huh. 127 uh, schools. And, How can you monitor this 127 schools na binaba bumaba sa 97? Bakit sa panahon ni Attorney Nick Conte, bumaba na lang sa tatlong 42, 42. Uh, tatlong deficiencies na minor deficiencies? Bakit? 50 mahigit ka-eskwilahan ang hindi na nila pinayagan na mag-offer ng BSMT at BSMRA. Kaya tuwang-tuwa si IMSA. Kaya tatlo na lang ang ating uh, deficiencies noon na minor. Ay anak. Oh, ngayon, kung sabihin nila, itong MLC talaga ang kailangan. Hindi ba pagkatapos ni Kunti, kinalitan siya ni ano Anong ginawa ni Miha? Merong MLC? Merong MLC uh, New MLC, mayroong upgrading MLC, mayroong OLC Part A, OLC Part B. Ano nangyari? Isang katerbang deficiencies. Bakit? Ang eskwilahan, ang tinignan nila, napakaraming eskwilahan na talagang nagbibigay ng kursong yan, ngunit napakaraming deficiencies. At sa 2020, naganda ng observation, ang pinakamaraming deficiency ay itong PNTC na ang may-ari ngayon, yan, yan ang uh, administrator ng marina. Kaya paano nga niya makoreksyonan yan? Sarili niyang iskwilahan. Yan ang, yan ang gusto kong ipaliwanag sa ating mga nanonood. Actually, uh, Engineer Nelson, uh, para sa ating mga nanonood, nung pumunta yung EMSA sa ating 2010, Ah, uh, lagi nilang, uh, unang sinasabi niya, napakaraming eskwelahan. Yung monitoring nyo, hilaw. Um, hilaw. Um, the schools do not have the quality standard system. Kaya yeah. ng yeah. NQSS. Uh, so, bumalik sila ng 2013 saka 2014. Ganun pa rin ang findings. Uh, QSS, monitoring, uh, marami kayong uh, uh, MHEIs. Um, nung sabi nila ng 2014, ang dami nyong MHCI. Nung panahon na yun, 42 pa lang ang eskwelahan. Kasi napababa na eh. Pag bumalik sila ng 2017, naging dumami. 92. Oh, eh, sabi, sinabi ko na nga sa iyo, you cannot provide good governance if, if that plenty of schools. Uh, so, e eh bakit uh, dumami? Parang hindi nyo kami pinakikinggan. Kaya, naiinis yung EMSA sa atin. No, uh, sabi nga ni Senator Tulfo, si uh, si Sir Loxin, si Senator Tulfo at yung ibang mga stakeholders, gusto nila lang isara yung mga non-compliance schools. Uh, tapos sabanggit pa nga nila na Marina daw in charge. Of course, Marina is not in charge. Marina is <laughs> recommendatory in nature. The one who is in charge in closing these schools. is Jed. Jed. oh uh, Ah ang sa amin lang is pinapakita lang namin na yung STCW aspect of the education which is the OBT uh, is in proper play. Ibig sabihin, mas nakuha natin yung uh, dapat gusto ng ng uh, ano ng STCW convention. So, iyan yung issue. And ang uh, mahirap talaga yung root cause niyan is mahirap na magtrabaho yung dalawang agency sa isang problema. So, it's either Chad be in charge with the school or Marina be in charge with this. Yeah. Isa lang dapat eh, hindi yung nag lagi sa para ano bang gusto natin gawin. We recommended a lot of closure of school pero hindi naman sinara ng CHED. So, uh, we are just recommended our in nature. Wala kaming kayang gawin dyan. But again, um, yung MLC is just a very specific or minute detail ng EMSA. And bakit nating bigyan Bakit, ng, bakit uh, yan ang yeah, Correct. O bakit uh, bakit yan, yan talaga pinag-iinitan? tapos na yan. I Implement, ilagay mo. ituro na natin yung MLC sa edukasyon. Ngayon kung magbabago tayo, isa, siguro sa tingin ko, ang pwede lang magbago diyan Ang pag sinabi ni Presidente, ilagay mo sa training center, doon lang tayo magbago. Pero dapat, meron tayong policies na ano, ito dumaan sa Marina Board, Marina Board, dumaan sa TPME, dumaan sa Chedenbag, pinipresent sa Marina Board, okay sa Marina Board, the highest governing body of the, ano, hindi pwede na isang matalino magsasabi na oh ilipat natin sa ano um, November magde-decide si EMSA kasi yung ni natin na report na 250 pager nandun na lahat uh, nung March Ang sabi ng MSA? Uh, EMSA hindi kami pwede mag-decide hindi namin pwedeng i-decide na yon kasi yung sinubmit nyo kailangan pag-aralan din namin so binigyan tayo ng 6 months November na yung decision time So decision time, nagsubmit tayo ng updates. Pag nakita ng EMSA na wala tayong ginawa, hanggang ano, hanggang dumating ang November, kung kung, kung kapiranggod binago-bago pa natin ang ano, and we're going to have a problem with the decision making of EMSA. Yan ang kinatatakutan natin. Uh, so ang sa, sa, tingin ko dapat hintayin natin yung sasabihin ng EMSA. Pag sinabi ng EMSA, tama yung ginawa niyo sa school, kung sinabi niya hindi tama yung ginawa niyo sa school, ilagay niyo sa training center. Ilagay natin sa training center. Pero hindi pwede na yung MLC nasa MHEI, yung MLC nasa training center. Training center. Eh, dalawa. Pa, sinasabi natin na modern day heroes at Filipino seafarers, mahal natin sila. Tumingin ka sa ibang bansa, meron bang mga seafarers na dalawang beses silang kukuha ng MLC only in the Philippines? magtanong ka. Wala kayong makikita na ganyan, kundi sa lang. Uh, so, and then we consider our Filipino seafarers, modern day heroes. Um, sana itrato it natin sila na talagang tunay na bayani. ang akin lang, nang unang, unang ipalabas nila, o unang nagsalita si Pabya na kailangan ibalik yung email si eh. Ang naisip ko, bakit yan ang Bakit yan ang unang pinagdiskitahan mo? Walang sinabi na ganyan ang EMSA. At walang sinabi na ganyan ang IMO STCW Convention. Yeah, eh, hindi, hindi ko alam kung may nagbigay na magandang advice sa kanya dyan. Kasi yung mga staff sa Marina na, na TWG, nung nandun pa ako, clear ang direction natin na the MLC will stay with the education. Whoever gave that idea, maybe nabigyan siya ng uh, ano, eh, kasi hindi naman naintindihan kagad ni Sir, ni Admin and Fabia, yung uh, uh, trabaho niya, yung about EMSA. Uh, we did not even have a meeting together. Pero yeah. may nagbigay ng advice sa si kanya, kung sino man yun, um, uh, sa akin lang naman is, yung conscience nyo. You decide based on your conscience. Based on on, on your conscience, for the welfare of our seafarers. Nakaroon kami ng, ng training dati sa Marina on the strategic design thinking. Pagka gumawa ka ng programa, dapat ang programa hindi naka-center sa sarili mo. Dapat naka-center sa stakeholders, sa consumers, sa user. And, um, and our stakeholders are, this, are the si Filipino seafarers. So, um, nagtaka ko bakit biglang nagbago so quickly. And then, um, and, and, and so we have a problem with the EMSAC. Ngayon, sinasabi nila, yun yung galing sa IE. So, uh, ang ibig mo bang sabihin, mas pakikinggan natin yung IE kaysa sa MLMSA? Eh yung IE, inutusan ko lang yan, hinahil ko lang yan. Sinaldohan ko yan, binayaran ko yan para tignan yung quality management or processes <laughs> ng marina. Huwag siya makialam sa decision making. Hindi niya pwedeng pakialaman na, oh, eh, kung gusto ko ilagay sa eskwelahan, huwag mo akong pakialaman. Sabi niya, hindi, mali. Nasa training center. That's not your job. The independent evaluation. That's not uh, job At saka, ano sir, uh, sana huwag silang maniwala masyado yung IA na mabaho ang kile-kile, Kasi meron tayong pwedeng IA dito. Mike, uh, si Mike, no? Komodor. Uh, e apat na taon yan doon sa IA mo si Bob Patrimonio, dalawat kalahating taon yan, doon na nagatira mismo sa EMO. Eh bakit hindi yan ang kinuha natin na independent evaluator? Mas magaling pa no? Magaling din naman sina, ano, magaling din kasi sina yung dalawa. Kaya lang, I question their, no their findings. Kasi kinopia nila yung findings sa ano eh sa M sa MSA parang at uh, yung sa training center they parang they are focusing on the training center aspect eh sabi ko um you do not interfere with our decision you, you, dapat ang tignan nila lang yung quality management ng marina yung processes yan yung nasa terms of reference eh. <laughs> hindi niya dapat uh, bigyan ng pansin yung lahat ng na decision na ng marina board wag niyang wag niyang questionin yun because that's the decision of the marina board Ah, um, hindi niya pwedeng questionin 'yon. Sabi niya nagkamali kayo dito kasi ito 'yung ginawa nyang process. If the process is right, uh, there is no reason for us not to pass the uh, independent evaluation. Pwede tayong mag-submit sa IMO. But that's a different thing. Iba ang MESA, iba 'yung ano, 'yung IE. Sa MESA, very minute 'yung uh, MLC. So bakit natin Bakit? You get here sa Oho. Um alam niyo yung ano yung kung titignan mo yung ano when we say na walang maipakita na evidence of competence of our seafarer. Parang kine-question na natin yung assessment. Kine-question natin yung certificates natin. When our seafarer goes to an assessment, theoretical exam na pumasa, binigyan natin ng certificates and then sasabihin natong mga INA ay, hindi hindi sila walang walang basis. Eh, hindi ko kukunin ng, ano ng ship owners yan. Pero ba't yan ang kinukuha ng ship owners? Because they believe that the Filipino seafarers has the competence, has the key capacity to, to make their ship safe. Ang issue is safety. Meron bang uh, Filipino seafarers, masters, and uh, officers that are uh, yung major mishaps ngayon sa dagat, eh involved Filipino seafarers? Sir, isa na lang sa ito na lang masabi ko. The ultimate test. Sino bang gumagamit ng mga Filipino seafarers? Hindi ba mga foreign ship owners? Ay yes. bakit? Hanggang ngayon, Filipino yeah. pa rin ang hinahanap nila. Tapos sabihin mo, questionable pa paano ito, ito lahat. Hanggang ngayon, yeah. simula na ng sumampa ako ng barko, 1973, kami ang pumapalit ng mga Europeans. Bakit? Bakit ang Pilipino, marinong Pilipino, ang hinahanap pa rin ng mga foreign ship owners? That is the ultimate test. Yes, at saka yung, at saka yung history ng safety ng mga barko. Uh, meron akong data na ipapakita. In 2018, there are 248,000 masters and officers sa European, uh, European countries uh, in 2018, number one ang Pilipinas. Kino, kung, kung, kung sinasabi natin hindi competent ang ano, 2018, just two years ago. Number one ang Pilipinas, close to 30,000. In fact, sa ngayon ata, 40,000 na yung on uh, onboard oh, European ships. Di ba? Ukraine is the second, 19,000. Malapit siya. Malapit ang Ukraine sa ano, eh, European eh. And Russia is 13,600. Um, yung Russia is 13 that is 15,000 na lamang natin sa Russia sa number ng master and officers on board. So ibig sabihin number one tayo in in fact 2018 to ng 20 2021 nag-increase pa nga eh. Nag-increase yung number of uh, officers and uh, masters na ano. Kasi kaya lang kino kasi natin sa enrolli natin, web sa sinasabi nila, we have, have 100,000 employee uh, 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 enrollee sa MHEI. Pero 20, ko lang yung nagiging official. Eh kasi yung iba sa kanila nagre-rating na. Nagre-rating na. Kontento. Kontento na sila eh. But don't question our officers and masters because they are very capable, very competent. And they are desired and loved by um, the, the, international ship owners. So, si, so pag sinabi mong kine-question mo yung kakayahan ng mga yan, kine-question mo yung certificate na binibigay ng marina. You're questioning The Philippines. Kine-question mo yung mga seafarers natin na during the pandemic, they were the ones who who served. continue to serve. In fact, yung ibang counterpart nila na during the pandemic, after 10 months, baba na eh. But our Filipino seafarers, our officers and masters, they continue to serve even beyond their contract. Because call of duty yan eh. eh ganyan tayo Filipino, eh. Resilient tayo. Mali maliban sa confident, resilient. Um, patientioso, hardworking. So kung ako ako ship owner. I will I will continue to get na Filipino seafarers. Kaya nga I was quoted by uh, Senator Rafi Tolpo of what I have said that apple for apple, orange for orange, Filipino seafarers are the best there is in the market because one they can speak English, two huh? they are hardworking, three they easily blend with other nationals for madiskarte. Madiskarte. Yeah. <laughs> nanjan nanjan talaga yung apat na quality ng isang marino na, nawala wala sa iba. Dahil, amin ba, check. Pag sinama mo yan ng ibang nasyonal, wala na magalit-silit na eh. O. Oh. Tapos, sa diskarte, kulang din yan sila. Ang kanila, kung anong nalaman nila sa eskwilahan, by the book, yun ang sinusunod nila. Hindi gaya sa Pilipino, nagagawa ng paraan para yan ang problema. Yung nga, ang, ang sabi ng STCW Convention, uh, lahat ng KUP and competences dapat nasa future seafarers. Kung titignan mo yung STCW, ako ba nag-browse ako eh, if you compare yung navigation uh, navigation at operational level and navigation at management level konti lang yung difference in depth lang yung management level eh. uh, example sa ano sa BSMT sa navigation at operational level ang sabi plan conduct a passage and determine the position of the ship kung tignan mo sa management level plan a voyage and conduct navigation apat ah, yung isang competency sa ano sa navigational, navigation at operational level, apat sa navigation at management uh, level. ibig sabihin mas comprehensive yung ano yung uh, navigation at operational level, pero mas um, uh, in-depth ito kasi meron example ang yung sa cargo handling and storage at operational level inspect and report defects and damage of cargo spaces. yun yung sa operational level sa assessment sa kung sa carbon handling and storage, sa management level ang sinasabi niya dito assess report so ibig sabihin ikaw yung gagawa ng ano sa operational level sa management level ikaw mag assess kung anong dapat gawin so so yun ay pwedeng ituro lahat sa education and if you cannot get that in the education uh, when you go aboard ship marami ka rin matututunan that is in service That is actually what Chief Engineer Balmer, the first framers, among the first framers of the IMO blue convention, said. Yeah. When a person is continuously practicing his profession, he is gaining more knowledge. Therefore, there is no need for him to be retrained. Yeah, right. No. Tama yun. Ay, Framer, yan, yan mismo, yung taong yan na nagsalita, isa yan sa mga Framers ng IMO. Yeah, it, it, what you can get in the education are basic knowledge. Um, sa akin, ako kasi, nag, nag uh, nine years ako sa barco sa Philippine Navy. Uh, when I attended, when I took at one year Naval Offic Officer's Qualification Course sa Philippine Navy, basic lang yon mas marami ako natutunan noong nandun na ako sa barko. In fact, when, uh, noong ako dapat, nung ako mapopromote sana sa XO, um, um, I have to take a XO course that includes management, how to lead people, and the basic knowledge. Pero nung, nung nakita ako ng aking master, yung aking commanding officer, huwag mo nang kunin yan. I vouch for your competence. You do not take the XO course and you be my EXO. Tapos, si nag-issue ang headquarters ng ng ano. Yun ang tinatawag na attestation. Hindi ako nag-EXO package course. Hindi ako nag-EXO package course. But I was successful as a EXO. I was successful as a CEO. In fact, I became the Chief of the Navy. So, hindi mo kailangan laging bigyan ng uh, pampahirap yung seafarers. Instead of them, when after their uh, contract, uwi sila sa pamilya. Spend time. Mag-energize sila mag-spiritual eh, ano, refresher nila para pagbalik nila sa barko, malakas ulit sila. Ang problema, pinapabalik natin sa ano, eh, pinapakuha natin <laughs> ng, uh, ng courses eh. eh. Ngayon, nung tinanggal namin yung MLC, ganito yun, Engineer Nelson. Nung tinanggal namin ni Admiral Medina yung MLC, um, alam mo, maraming seafarers ang biglang nagpa-assess. Nagpa, -assess, nagpa -assess. eh, nakapasa yeah. sila. Oh, si yeah. sila. With that, is, colors. that is one of the approved methods for demonstrating competence. Right. Assessment. Yeah. assessment. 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 Sila. Oh. Pero alam mo, biglang dumami. Kaya natuwa yung mga assessment center. Ang dami nagpases. Bakit dumami? Kasi sabi nila, eh sir, pagbaba namin and then magdeploy kami after two months, magpadeploy na lang ako kahit na the same position kasi mag-earn na ng pera sa aking mga pamilya rather than stay for four months uh, for to take the MLC na pinapagawa and then babayaran mo laki ng lugi so nung tinanggal namin ang MLC ang dami nag-passes and they passed they were capable they are qualified because they they they, they ano they uh, demonstrate the competence that we need to give them the certificate yung, so, panahon, pa yung panahon ni mihiya ah? may MLC, eh. new MLC, eh. upgrading MLC, eh. OLC Part A, OLC Part B. Lahat-lahat yan, siyam na buwan, siyam na buwan, nasa halip, nasa pamilya ka, nandoon ka sa training center. At magkano ang halaga niyan? Kulang-kulang isang daang, more or less, isang daang libo. Biruin mo yan. Pinahirapan mo. At ang masakit nung inimplement nila dyan. Nagkalusot ba tayo sa EMSA? Hindi. Ang nangyari, lalong dumami ang ating non-compliance o shortcomings sa sinasabi. Lalong dumami. Kaya hindi nga yan ang hindi nga iyan ang solusyon. Tambakan ng tambakan mo pa ng training, nagwano ng -ano training, hindi yan ang solusyon at hindi yan ang hinahanap ng IMSA. Ang hinahanap ng IMSA, yung effective monitoring. Na-monitor mo na monitor muna ba yung eskulahan? oh, ito sabi ng, sabi ng IMSA, o yung PNTC, napakaraming, mga, napakaraming deficiencies yan. Bakit hindi nyo nakita yan? Eh sir, hindi namin pwedeng inspeksyonin yan sir kasi ang may-ari niyan ay eh, administrator ng marina. O di na tayo? Yari na tayo. Ha? Ha? Yan, yan. Yan ang dahilan. Kung bakit. So, kaya nga, nakita na natin yung problema. Kaya nga po, gumawa tayo ng corrective action. Kasama sa corrective action, yung enhanced uh, outcome-based monitoring instrument. Ibig sabihin, comprehensive na to ngayon. Pag nag-inspect namin ng ano, ang eskwelyaan, standards na. Yun ang gusto ng EMSA. Wala kayong uniform way of inspecting our schools. Iba yung standard mo dito Iba yung standard mo dito Parang chapsoy So, kinorek na po natin yan Kaya nasa Kung tignan nyo sa Strategic corrective action Every detail of that Na andun So, ang iningini ko lang Is uh, implement na natin Kasi marami tayong Example Yung second year, third year, fourth year Course package For the new curriculum uh, Dapat tapos yan ng July, August Um, Kaso, hindi pa natapos Walang ginawa Uh, and I, I'm wondering why um um, yung mga in charge sa paggawa ng package course, eh, hindi pa ginagawa. So, <laughs> gawin na natin. Kasi pag biglang nakita ng... Pag, uh, example, if the EMSA will decide na, o oh, sige, balik tayo sa Pilipinas, tingnan nga natin kung nagbago na sila. May ginawa. Oh, oh, may, may, ginawa. may, ginawa ba? Oo. Oh, eh, eh, wala. Mumurahin na tayo ng mga yan. Um, if I'm fed up with these people I, I don't trust them anymore Lalong tayo magkagulo-gulo niyan. Kaya sana Ang gawin natin Just implement the Ano Yun ang gusto niya Yun ang sinabi din ni Senator Tulfo Implement na natin Actually There are three uh, May tatlong dokumento Na dapat sundan na lang na Marina One MIDP 2028 Dinagdagan na natin ng um, Seafarers Yung uh, progr priority program number 10 Seafarer yan tungkol sa raising the standards uh, of our uh, STCW compliance. Pangalawa, yung voyage plan. Yung voyage plan, yung gagawin ng marina uh, over the next six years, nandyan na yan. naka down na yan. And, and and yung pangatlo, EMSA. Gawin natin ito. MIDP voyage plan, EMSA. I think we will not never go wrong. Huwag nating digdikin yung <laughs> MLC. MLC, ano lang yan? <laughs> Maliit lang 'yan. Hindi 'yan yung hindi yung killer na sinabi ng IE evaluator killer daw. Um, dapat 'yan tanggalin na, patigilin na. Huwag na nang ituloy yung phase 2 ng ano, pag ng thinking ng mga ay kasi ang process ng independent evaluation. isubmit submit niya sa akin yung uh, findings nila. I will make a report and then submit it to the IMO, Secretary General. Si Secretary General, based on our submission, mag a siya ng isang expert to assess our findings ng IE. Pag sinabing, kung may nakita silang mali, susulatan tayo ni IMO, uh, Manila Marina Philippines, mali itong ginawa niya dito, you correct it. So, bibigyan niya tayo ng ipoprocess nila tayo. Hindi yung sinabi ng IE, pag hindi mo inano, uh, itanggalin ka ng IMO sa list, eh, that's a stupid alibi for you to uh, give emphasis na MRC dapat ilagay gawing mandatory. Hindi natin tinanggal yung MRC. Ginawa lang eh, eh, ah, yeah. Sir, dapat ipaliwanag mo yan kasi walang nakakalam yan na hindi mo tinanggal yung MRC. Yes. Kung gusto mo kunin na MRC? Kunin mo. Ano? Kay, ang, ang issue kasi dyan na, ano eh, engineer, eh, ganito eh. Eh kung kung anim o sampu lang kukuha ng MRC, ba't ako mag-o-open ng course? Sabi naman ng training center. that's that's where service comes in. Kaya nga natin, tinutulungan yung ating mga Filipino seafarers. Kung matagal na tayong kumikita sa kanila, eh. ibalik naman natin sa kanila. Magbalik naman tayo. Doon makikita yung, ano, yung puso natin sa ating mga Filipino seafarers. Kung mahal ba natin, kung hindi yung pinagkikitaan lagi ng pinagkikitaan. Kawawa naman sila. Kawawa naman sila. Yun nga ang problema. na sa isip, puro papaano ba tayo kikita? Yun na nga, iyon na nga, dyan nga, iyan nga ang dahilan kung bakit ako gumagawa palagi ng kilos protesta. Hindi ba nila naintindihan yan na ako nandyan sa harap ng marina nagsisigaw kung may mali ang ginagawang ang may mali ginagawa ang administrasyon. O, sa mga administrator na tama ang ginawa nila katulad ni uh, Big Swaso, katulad ni na Nick Conte. Hindi ako gumagawa ng kilos protesta katulad ninyo o tatlong administrasyon na yan. Pero sa mga uh, administrators na binaboy na naman nila ang mga marino para pagkapirahan, dyan ako lumalantad. Dyan ako lumalabas. Kaya nga, malaking bagay yung ano, yung uh, sino ba talaga ang in charge, Jed or Marina? Um, dapat kasi kung ako lang engineer, kung ako lang ang masusunod as Marina. Um, magiging kalahati na lang yung number ng eskwelahan or even lesser. Mabibilang mo naman sa kamay kung ilan yung uh, maayos na eskwelahan na nakapagpapadala ng um, kadente sa barko. Mabibilang mo naman yan. Sir, basahin ko muna yung mga comments. Ha? Sige. Ibalik sa Admiral Impedrad sa Marina. Tapos Sherwin Cora, the most notable administrator of Marina. Rinaldo Santo Domingo, hello mga sir, good afternoon po sa lahat. Jules Nice. And he Vice Admiral Pedrad, bumalik na po kayo sa Marina as our administrator. Rene uh, Arellano is watching. Uh, Ramil Yuson, ibalik sa Sir Pedrad. Si Sir Nelson ang ilagay sa STCW Division. Ayaw ko po magtrabaho sa gobyerno. Ang pinakamagaling na ilagay natin sa STCW Division, nakita ko si Captain Jaime Quinones kasi nung panahon nila, ni uh, attorney ni Conte, tatlo na lang ang minor deficiency natin. May kita mo talaga malasakit ni Sir Empedrad sa mga Marino. Mabuhay ka Sir, sana ikaw na lang ulit ang administrator ng Marina. Mabuhay po kayong dalawa mga Sir, sabi ni Paul Mark Dagbats. Si Don Alejandro, Vice Admiral Empedrad, balik ka na Sir para umayos ulit ang takbo ng Marina. <coughs> Rapid in action. Joel Renese, sana bumalik ka na sa Marina. Alvin De ibalik sa Admiral Impedrad. Uh, Alvin, uh, yeah. Uh, Alvin De Pondo, Manzano Nor. Ito ang sagot sa mga problema natin. Oh, rapid in action. Michael D. Robina, Michael O. D. Robina is watching. Alvin De Pondo, yeah. Sir Wen Cora o Rafi Tulfo, Reynolds Bolo is watching. Yan ang mga comment ng ating mga nanonood ngayon. Alam mo, Engineer Nelson, yung sa akin, um, nais kong actually, magpapasalamat talaga tayo sa MSA. EMSA. Kasi nung yung EMSA na yun, correct, correct. Oh, ang okay. nagbigay ng, ano, ng uh, warning sa atin kung wala yung EMSA na, na yan, uh, wala, wala tayong pupuntahan. Pabaksak tang pabaksak ang ating industriya. Uh, at ang ating seafaring industry, kawawa. So, uh, dahil sa kanila, nag-action tayo, gumawa, nagtulong-tulong. Actually, yung corrective action, buong industriya lang eh. Industriya yan eh. Hindi lang marina yan eh. Ang nagtrabaho niyan. Yes, sir. Uh -huh. uh, ganito nga, no? Mabuti na pumunta ang EMSA. Kasi kung hindi pumunta na EMSA, nababoy na, nababoy na, nababoy na itong ating industriya ng mga magdaragat. Una, may mga eskwilahan na nagbibigay ng diploma sa hindi pumapasok. Kuninto yan sa akin, nagtataka ako eh. Eh, bakit kasama namin ito sa graduation? Hindi naman, naman namin ito nakikita sa klase. Biruin mo yan. Biruin. Biruin mo yan. And sa training, nandoon yung mas gusto ng ating mga marino, yung non-attendance. Kukuha na lang ng certificate. Kaya nga, napakahirap yung pagpaglaban ko para sa kanila. Na, na ma, ma, marami sa kanila, pupunta na lang dyan sa kalaw. Pagpag-usap sa mga fixers. Na naniniwala naman sila na bibigyan sila ng Certificate kahit hindi sila papasok sa training. So, ang IMSA ang nagbukas ng ating mga mata na kayong mga Pilipino ang gagaling sana ninyo pero binababoy na ninyo. Nabababoy na ang inyong education and training. Kaya dapat buksan ninyo ang inyong mga mata. Huwag kayong maniwala. Huwag kayong maniwala dyan sa mga nanluloko sa inyo. Tama yan. Uh, tama yan, Engineer Nelson. Um, if not for EMSA, uh, hindi tayo nagdi-discuss ngayon nito. Kasi baka ngayon kung wala EMSA, baka 200 na yung iskulahan natin. Uh, eh, paano pupunta? Kaya nga po kung titignan niyo yung ano natin sa corrective action sa si EMSA, mabigat yung, yung prinomesa natin dito kaya ngayon pa lang umpisahan na natin actionan. Um una-una sabi pa nga natin ano eh uh, magkaroon tayo ng National Maritime uh, Admission Examination. Yan ibig yan sabihin, yan ang isa. Oo, uh -huh. ibig sabihin ang uh -huh. hindi yung eskwelahan kung sino-sino lang in-enroll nila. I-enroll natin yung papasa ng examination, yung may kapasidad na maging uh, future maging marino, uh, uh, seafarer. Oo, isa 'yon um inab, in-, in natin yung outboard uh, outcome based monitoring instrument. Uh, tapos sa uh, nag-, nag ano tayo, nag-imposition, nag imposition ng 5-year moratorium. Hindi na tayo mag- uh, mag-accredit uh, ng eskwelahan. So 87 na lang 'yan. Ah uh, lilit nang liliit 'yan pero wala na yung ano, 4-5 five, five years hindi na tayo mag increase ng number. Ma-mantak ma mo sir, Merong isang eskwelahan na walang accreditation sa dipolog yung eskwelahan na yan. Pero yung diploma niya sa Sambuanga. Paano ka nang bigyan ng diploma sa Sambuanga sa dipolog ka? Noong binanatan ko na ng binanata, naganap na ng killer. Naganap na ng killer. Diyan sa Sikihor, may isa eskwelahan diyan, napakaraming estudyante ng mga marino. Pero wala rin accreditation. Ang ang, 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 diploma nila, ini sa buhol. Tama ba yan? Na baboy na nababoy. 1994, 127 na yan. Umabot sa 127. Kung hindi tayo pinuntahan dito ng IMSA, maring yung sinasabi mo na 200 na kamaritime school, maring ganun na karami. Yeah, uh, At uh, isa pa rin, masabi ko, sana naman yung mga magulang, yung anak ninyo kapag bubo, Huwag naman ninyong i-encourage sa maging marino. Eh sabihin na uh, sabihin na magulang dong hindi ka pwede maging doktor. Hindi ka rin pwede maging abogado dahil mahina ang ulo mo. Gayahin mo na lang si Berto kasi si Berto kilala yan dito sa ating barangay na Bubo pero na, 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 nagmarino. Ngayon maganda na ang bahay, maganda na ang kotse, maganda pang asawa. Kaya magmarino ka na lang dong dahil ka. Wag po. Huwag po. Huwag po. po. Hindi po ganun kadali ang ang marino. Hindi po kadali. Kadali. Uh, na, na, napakahirap po. Napakahirap. Kailangan. Kailangan matalino ka. Matalino ka. Kasi, halimbawa, sa mechanical engineer, makina lang sila. Dito, dito sa atin, marine engineer, kailangan marun matesting mo yung tubig. Matesting mo yung tubig, Di para ka ng chemist. Kailangan magaling ka sa makina. Kailangan magaling ka sa electrical. All in one, combine into one. Ibiruin e, mo pagkatapos, bubuka. Bubuka. Ipasok ka, bubu ka. ipasok ka. Ipaso ka sa ganyan. Eh, eh kasi eh, kasi marami iskwelahan na walang entrance eh enroll na lang enroll. Yung ng iyon ng oh. Um, um, tapos isa pa, meron akong uh, nung Marina Administrator pa ako, merong isang uh, kadete na magbabarko, nagpunta napunta sa akin, hingi ng tulong. Kasi daw pinagbabayad daw siya ng 50 para makapag-OBT. Eh responsibilidad ng iskwelahan na i-OBT yung mga kadete eh para makagraduate sila eh. So ang nangyayari tuloy, um, yun sa dami ng ano, dami ng estudyante eh di ba hindi naman natin napapadala sa barko 'yan. Kaya yung estudyante kuminsan naghihintay ng dalawa tatlong taon bago siya makapag uh, yeah. uh, barko. Pag nakapag barko na siya, magga-graduate na siya, walong taon siya sa eskwelahan. Four years na ano na bachelor degree, kinuha niya ng 8 Hindi alam na magulang yan. Tapos yung magulang, nagbabayad pa ng, ano, nag, nagbebenta na kung ano-ano para makabayad, para lamang pagbarko. Binintang e, kalabaw. Oo nga, pero ibig sabihin, tingnan mo naman yung MHCI's natin. Eh bakit hindi natin ipasara yung mga yan? Ipasara natin yung mga yan. Matutuwa pa yung MSA uh, EMSA natin. Matagal na. Actually, ako, I always, nung ako, TPME, nire-recommend ko talaga magsara. E eh kaso, lagi ang sabi, um, lang kayo sa tipe, sa Marina. The final say is with Chen. Yeah. You so, yung... eh bakit kami ang binapatok <laughs> ng ano, ng industriya pagdating sa management ng eskwelahan? Uh, Dapat Chen. Iyon Kasi... e, ang hindi naintindihan ng iba na Ng Marina walang karapatan para ipasara ang uh mga eskwilahan. Kasi under yan ang ched. Ngayon, sa bagong administrasyon ng marina ngayon, sila rin daw ang magpasara ng money agency. Ha? Pasara ninyo money agency? Okay. Hindi. kayo ang nagbibigay ng accreditation ng money agency. Uh POA nagbigay. E, paano, niyo, paano niyo sasaraan yung ang uh, money agency? Wala kayong karapatan dyan. Pero Sabi ng bagong administrasyon, tanggalan daw nila ng sisyaang banda ng jeepney. Madre mia. Uh, the, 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 these people are very proud to show their ignorance in public. Dalawa actually may a solution jan, engineer, a uh, personal solution ko. Um dapat kong may batas either Marina alone or Chadalon to manage the uh, schools. Yeah, para bolang so, sisyan. Walang sisihan. Pangalawa, uh, yung plano namin na tanggalin yung OBT sa eskwelahan. Correct. Kasi, oh, yeah. Kaya pinupuntahan ng MSI yung eskwelahan dahil may OBT aspect na required ng STCW Convention. Tanggalin mo yung OBT sa eskwelahan, so magiging 4-1, wala na tayong problema. Hindi na kami mag-uusap ng CHED. Wala nang sisihan. Yan, yan na nga ang sabi. Kasi STCW Convention are for safe errors. Right. At walang pakialam ang EMSA sa eskwilahan kasi sinasabi dito sa IMO SDCW Convention, depende yan kung anong klaseng education ang gusto nyo ipatupad. Kaya sa Europe, merong ah uh, vocational, merong ah uh, BS, uh, bachelor's, no? Tapos, Meron silang dual course, tatlong klase. Mamili ang marino kung anong gusto ang nila. Oh, wala pa, hindi na ikialam ang IMSA dyan. Hindi na ikialam. Now, ngayon, matagal ko na sinasabi sa kanila, why not adapt another way of learning itong IMO model course? Bakit yes. hindi natin ipapasok ito dito? Ha? Ang gagandaan sa IMO model course ay wala na siyang mga kung anong ik, -ik mga, mga taga-Pilipino, ta, kung ano-ano. Kalahati ng uh, subjects ay hindi naman ginagamit sa barko. History, kung ano ba dyan. Correct. Correct. ibig sabihin, ang tama ka dyan, ibig sabihin, pwedeng ganito. Um, I-implement natin yung IMO model course sa uh, 701, 702, whatever. Di ba? Whatever. Uh, ang pwedeng kumuha niyan, yung mga vocational. Yung mga, mga vocational. Oh. Kung gusto mo maging official, kunin mo yung uh, MLC. And then, maging mag-apply ka ng OBT para sa seafaring mo. Yeah. Hindi yung, for two years yon IMO, 701. Kaya nga ibang bansa, tatlong taon, si na yan eh. Sir, sir, uh, uh, dito, may K-12 tayo. Kung hmm. implement lang natin ng mabuti, itong K-12, no Dalawang taon. Isang taon na lang. Correct. Isang taon uh -huh. na lang sa college. Tapos Bak kumuha ka ng IMO model course, MLC na sinasabi. Bakit ayaw din nito <coughs> Kasi kung ito ang gagamitin, kulang sa pera. Mas maganda yung aabukin ng 7 taon sa eskulahan mas may pera eh. Kaya nga, pera, eh te, pera talaga palagi ang ano eh. Eh kaya nga, nandiyan na si Senator Tulfo, nandiyan na yung mga ano, hingi ng tulong sa Marino Party List para gawin na natin ito. Uh, but very clearly, uh, tayo kasi four-year course. Yung ibang sa European countries, two-year course. Yeah. And then they take the IMO model course, the MLC na sinasabi natin, and then maging si Perer. Eh tayo, apat na nga, apat na taon na nga tayo. Tapos bibig, maglalagay ka pa ng MLC after graduation ba naman yan? Hindi, bukang uh, hindi siya logical. Puro pampahirap. Puro pampahirap. Yan na nga, dyan nga ako nalulungkot na puro pampahirap. Kung MLC ang ang solusyon talaga nitong lahat, ginawa na yan sa panahon ni Mejia. May MLC, may new MLC, may upgrading MLC, OLC Part A, OLC Part B, lalong dumami ang ating deficiencies. Oh, mga tuwid, hindi 'yan ang solusyon. Hindi pa hmm. nila naintindihan 'yan. Hindi. Oh, yun na nga. Hindi, hindi. hindi 'yan ang hindi 'yan ang solusyon. Hindi, no. hindi, oh. Mas hindi. ma natin ng Msa if we start implementing our corrective action. Maaayos yan. Uh, 'yan. Kasi ang sinasabi ng Msa, I am not asking what you are planning to do. I am asking, what have you doing. done? Ano na ba ang nagawa nyo? Puro kayo plano, puro kayo plano. Pati yung taga-DFA, tuloy sabi ng taga-DFA, ang sabi nga ng IMSA, ano na ang nagawa nyo? Hindi, hindi yung ano ang pinaplano nyo. Ngayon, plano na naman na implemento implement yung IMLC. Eh. Actually, lang... example niyan, yung CMO 67, in-implement natin yan eh. Kung di ako oh, nagkamali, 2018. Uh, tapos, uh, nag-enhance, in-enhance natin yung CMO 67 sa CMO 14. Uh, so, 18 yun. 18 natin in-implement. So, first year, 18 to 19. Second year, 19 to 20. Actually, first year pa lang, gumawa ka agad yung Marina and Chet ng curriculum. JCMMC 10 series of 2019. Hindi pa na fully implement <laughs> Yung CMO 67 saka ng 14, na sinabi ng EMSA, masaya na kami dyan. biglang palitan ulit natin ang <laughs> ano <laughs> uh, another, uh, ano uh, ano e palit ano ano curriculum. ano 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 ng ano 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 Uh, JCMMC 1, 2, 3, series of 2022 to. Ito na yung uh, perfected, um, ano, implement lang natin. Ito, sabi nga ng IE, eh, asang ayon yung IE, nung huling nakausap po yung dalawa, sabi nila, okay na kami sa action nyo. Yung action nyo dun sa finding, sabi sa EMSA, yung MRC, yun yung action nyo sa EMSA. Okay na kami dyan. Nagtaka ko bakit nagbago. Gusto kong malaman doon sa dalawang ano bakit binago. Uh, okay na sila na, sige implement nyo yung EMSA, okay na kami. E ngayon sasabihin nila, hindi. Dapat mandatory. So uh, so yun yung i-clarify natin. I hope somebody will clarify it. Kasi ano yan, pag tanalaman ng EMSA na binago ulit natin, uh, that will be a minimum of two years. We have to write EMSA. Sulatan natin EMSA na bago na lang bago na naman yung plano namin. So magkakaroon talaga tayo ng lalo tayong ididiin ng EMSA, lalo we give them more uh, reason to withdraw their support to our Filipinos. seafarer. Uh, sana wag wag nating paabutin sa ganun. November, November is the decision making. Uh, merong okay. merong dito, sir, Cristina Garcia, walang right ang marina na ipasara ang Elimace. We are regulated by Department of Migrant Workers. Correct. Okay. okay. Nelson Ampa Alfaro, palitan na ang mga nakaupo sa marina. Puro pira lang ang hanap nila. Kawawa mga marino. Si Don Alejandro, kung talagang may malasakit si PBBBM sa mga marino, ibalik niya sa marina si Vice Admiral Impedran bilang administrator. Dahil sa panahon ng panunungkulan niya, ay naging maayos ang palakad uh, at maraming marino ang nakinabang. Now, Joshua Estulan, uh, Estulatan uh, is watching. Totoo ba na si Atty. Vic Rodriguez ang nag-endorse kay Atty. Fabio sa Marina? Yes, totoo. At ngayon si Atty. Vic, uh, Vic Rodriguez hindi na executive secretary at wala na rin siya as chief of staff. Kaya Uh, masabi natin na si Attorney Pavia is awanti-baker. Awanti-baker, Jai. <laughs> awanti-baker, Jai. Naghahantay na lang yan ilang araw na lang. Kaya tulungan ninyo ako na upakan natin ng upakan ito. Magpadala kayo. ha Magpadala kayo ng uh, email kay PBBM na huwag nang patagalin. Maawa po kayo sa mga marino huwag na natin patagalin si Attorney Fabia, dyan sa Marina dahil una, conflict of interest. Mayroon siyang eskwilahan. Ngayon, napapalusot na naman ito si Attorney Fabia, Hindi daw siya ang uh, major stakeholder ng PNTC. Ang major stakeholder ng PNTC ay uh, KFJ. KFJ. Eh, nag-research ako. Sino ang major stockholder ng KFJ? Ay, si Pabia. Si Pabia. Kaya ikaw pa rin, Pabia, ni Pabia, ang may-ari ng PNTC. Huwag ka mapalusot. Nahuli kita eh. May, may rin yung ano mo. Diskarte mo. huling uli kita. <laughs> ikaw pa rin ang may-ari ng PNTC. At bukod pa dyan, Uh, Ayon sa Republic Act 6713, no? if I'm not mistaken, hanggang fourth degree of consanguinity or affinity ay eh, ang lahat ng mga mga stockholder ay asawa mo at anak mo. O, oh, hindi ka ba nahihiya dyan? Klarong-klaro namin yan. Oh, akala mo hindi kami mag, marunong mag-research? Eh, simple, simple lang naman yan eh. Nagpadala ako ng tao sa uh, SCC, Security and Exchange Commission. Nakita ko kung anong ginawa niya. Ang ngayong Agosto, nung nakaupo siya, binago na naman niya. Binago niya na. Pero wala pa rin, huli pa rin. Yung KFJ, siya pa rin. Oh, yeah, yeah, yeah yan. Yeah. Yung sa akin, na uh, Engineer Nelson, kaya ako nandito sa um, broadcast na to is for the MLC. Um, in response to dun sa sinasabi nung isang nanonood, um, alam nyo, bilang naging administrator ng Marina, malungkot ako sa papano itrato ng mga stakeholders ang Marina ngayon. Yung mga Filipino seafarers, kung tignan mo yung kanilang mga comments, uh, minumura at saka kumikita. <laughs> hindi hindi po ganyan yung uh, dati. Yung, Dapat bangyari. No, oh, dati po maganda na yung ano, yung Wala na nang na bumura. Papuri nyo sa Marina. So uh, ako, hiningi tinatawagan in, ko yung mga marina, officials na senior, gusto nyo ba na ganyan yung tingin ng tao sa atin? Manumbalik tayo sa dati na kung mamatay tayo sa mura, namatay na tayo sa mura. Hindi hindi ako after the position of administrator. I, I will survive. I will have my pension. Pero yung iniwan ko yung marina, Napakaganda po ng puri ng mga stakeholders sa atin. Kay LMA, kay shipbuilder, kay seafarer, kay ship owners. They are good places of marina. Pero ngayon, bakit nakagaganyan tayo? Bigyan nyo ng, kung bigyan ng magandang advice yung yung administrator. This is not about the administrator. This is about yung voyage plan na implement nyo lang. Bigyan nyo ng advice ang inyong administrator para hindi ganyan na kawawa naman yung ating mga uh ang, ang ating mali Kailan pa tayo uunlad kung hindi tayo magbabago? oo' yun lang sa akin. I, I'm after the MRC. Ngayon ang MRC maliwanag po na sinabi na nag-agree ang ched. Actually, yung bago ako matanggal, naka, nakausap ng dalawang steering committee ko yung ched uh, executive director. Aanda uh, na sila nagawin gawin yung course packages na yung MRC modules ilalagay sa curriculum oh, bakit nagtataka sila bakit daw nagbago yung ano ng Marina? Uh, ano ba 'yan? Um, very clear that our direction is to put the MRC sa education and not make it mandatory sa training center. So dalawang beses kuha ka sa education, kuha ka pa sa training center. Kawawa naman. Ang purpose natin sir bakit nagkaroon tayo ng ganito no na na ilalabas natin sa YouTube na lahat para ang ating mga marino ay alam ninyo kung ano ang dapat gagawin. Kung anong dapat... Marunong kayong manindigan. Correct. Marunong kayong manindigan. Kung alam ninyo na maganda ang ginagawa ng marina, purihin ninyo. Kung alam ninyong mali, batikusin ninyo. Huwag ninyong tigilan hanggang matanggal na ang lahat ng mga anay dyan sa marina. Correct. So maraming salamat na uh, Admiral Pedrad lumagpas na tayo sa isang oras. Parang salamat ko din. parang kulang pang Pero sa palagay ko at least nga ngayon na intindihan na ng ating mga marino kung ano ang kalagayan kung kung, kung kailangan ba talaga yung email na yan kung yan ba talaga ang dahilan kung bakit hindi tayo magkakalusot sa assessment ng EMSA Yeah, ang sa akin sa ano um, ang masasabi ko lang, let's implement the Philippine response to EMSA. Let's focus on that. Ang focus natin because November is the decision na uh, time. Um, mabigat na pag nag sila ng negative. Mabigat na po 'yan. Mahirap makabawi po. So uh, lets let's implement, let's write EMSA na willing kami mag-collaborate sa inyo, magtulungan tayo para Uh, makamit namin yung uh, compliance ng aming mga find ng inyong mga findings. So, marami maraming hindi yung, salamat. Hindi yung mag-implement, hindi yung mapaplano na naman. Sabihan na naman natin ang IMSA na magpaplano kami na itong gagawin namin, may na panibago kaming Wow! Wala na. Sawa wala na, na sawa na ang IMSA dyan. Oo, wala na. Oo. Since 2006 rin, pa rin, lang, sinasabi na natin yung ito yung plano namin, ito yung plano. Ayaw na nga ng EMSA ng plano. Ano ang ginawa natin? Yun ang na gusto nilang marinig. Hmm. Correct. So maraming salamat sa ating mga viewers. Ah, kada Martes na ito ng hapon. Ah, kada, kada Martes na ito ng hapon. Congratulations. ah, maraming. Ah, maaring, kami pa rin ni Admiral Impidrad ang na, ah, nandito. No? At ah, maaring mag... Ah, Meron kami idadagdag na isa pang kasama namin at bilang co-host sa programang ito. Maraming salamat. Magandang hapon. Maraming salamat. bye Bye-bye.